señoritas y señoritos. hindi pa naman natatapos yung rub the Philippines sa uh, controversy or scandal dyan sa Department of Tourism meron na naman bagong katiwalian na discover dyan and this time it involves 16 to 17 million of public funds kasama na dito yung pagbibigay ng mga promotional materials na walang lista ng recipient or si or yung may natanggap na tao at walang lista kung kanino napunta, sino nagbigay, anong anong nagbigay. Ang meron lang bumili sila ng mga bagay ng mga ito di umano para gift daw sa mga sa mga promotional materials nila. At ang ahensya na nakitaan ng katiwalian na uh, sa 2022 report ng Commission on Audit or COA ay itong Tourism Promotions Board TPB ito po yung marketing and promotional arm ng Department of Tourism under Tourism Secretary Cristina Prasco so nakikita nyo na meron talaga pattern na parang Ginagatasan talaga yung probre, yung programa sa pag-promote ng mga tourist spots dito sa ating bansa ng Department of Tourism. So diyan sa DOT mismo, sa National Office, meron yung katiwalian or kapalpakan or fiasco involving 49 million promotional contract sa DB, DBDB Advertising na isang pra private advertising company kung saan nakita na after binayaran sila ng 49 million para para gawin ng mga video pumunta sa mga tourist spots para mag-shoot ng mga video hindi pala nila ginawa yun ninakaw lang pala nila yung mga video sa iba't ibang bansa para ipakita dito yun sa atin para ipakita pumunta sila sa mga lugar na ito so na nabudol-budol na tayo dyan. Hindi lang yan. 49 million, yung DDB contract pa lang. Yung Love the Philippines sa uh, uh, promotional program na yan. Uh, meron pa humihingi si Frasco ng 250 million dagdag na budget pa para yung ipakita sa buong mundo o ipromote sa buong mundo yung Love the Philippines Uh, program. So sana tanggalin na 'yan. So hindi pa natatapos yung issue na 'yan. Ito naman according to the Commission on Audit, yung DOT agency na ang pangalan ay Tourism Tourism Promotions Board <coughs> ay bumili ng 9 million 868 o oh, 9 million 868,000 mil uh million thousand worth of tokens or giveaways. ito yung binibigay nila sa mga media, sa mga bloggers at sa mga tao na promote yung uh, or mina uh, ag na exposure, tumutulong to to give exposure sa mga tourist spots dito. so nagbigay daw sila dito ng mga giveaways pero walang katibayan wala sila nakitang preba na may, nag nagbig, nagbigay nga talaga sila ng mga programa ito Ang nangyari dito either wala talaga silang bumili ng mga tokens na ito or nagbigay sila sa mga sarili lang nila <laughs> sa, sa sarili lang na punta kumbaga ghost ghost promotional materials and ghost recipients so according sa 2022 report ng COA yung Tourism and Promotions Board or TPB ay uh, nag-submit ng procurement mat, uh, promotional materials na bumili, bumili sila ng mga giveaways daw kuno pa pa and tokens uh, at uh, nagbigay daw sila ito sa mga sa mga tumutulong sa kanila i-promote ang mga lugar dito sa Pilipinas kaso lang wala sila nag-submit ng lista kung sinong tumanggap. Eh dapat yan, meron talaga yung lista. O oh, ito, si Juan, ito, ito, vlogger na ito, itong ABS-CBN reporter na ito, ito, GMA reporter na ito, ito, international vlogger na ito, to, uh, don namin binigay ito, ganito ganitong item, nag ah uh, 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 mga na mga produkto na binigay namin. Wala sila nito na submit at uh, wala rin silang gumawan gumawan ng inspection and acceptance report. Ibig sabihin, kino-confirm nila na, na naibigay nga nila itong mga produkto na to. Kaya sabi ng COA, kaya ang conclusion nila, nakakaduda ito mga purchases. Baka hindi totoo itong mga purchases at ghost purchases lang ito pinalabas lang na bumili nito at nagbigay sa tao either bumili ng mga product talaga na ito at binulsa or hindi talaga bumili uh, yung pera lang na binadget na 9.8 million ang kinuwa at binulsa na ng mga official ng Tourism Promotions Board. Among the items na nag away daw kuno ay mga t-shirt, tote bags, luggage, lanyards, decors, coasters, and ballpens. Imagine yun, pati yan, ang uh, nawawala, missing, missing yung mga produkto na na ito. At sino bang head ng uh, ito po, nangyari ito sa Marcos administration na. Ah. So, nakikita nyo talaga, may problema talaga ang DOT under the Marcos administration. Bakit hindi na naman ito, nakita ni Prasco. Although dito po, ang head nito ay itong si Amarga uh, Nograles. Ito po yung bagong head ng ng uh, Tourism Promotions Board under the Marcos administration. Siguro po related ito doon sa kung dating speaker Nograles nang ng ng, uh, ng Davao kaya na-appoint siya dito. Uh, she was appointed uh, dito sa sa T, uh, TPB noong October 4, 2020 by President Marcos. So, according po dito sa finding ng COA, itong Sinograles should explain ba bakit hindi, hindi ma-account, hindi ma-explain kung saan napunta o, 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 kung nabili ba talaga itong mga produkto. Sabi ng COA, and I quote sa report nila, Without the said listings or their equivalents, the audit team could not verify Whether the promotional materials were distributed to the intended recipients or used according to their purpose. So, dahil walang mga resibo or katibayan, hindi ma-verify ang Commission on Audit kung ito mga kung ito mga promotional materials ay uh, dinistribute talaga nila sa mga tao na tumutulong sa DOT or ginamit sa purpose nito ka uh, kawa, kawa talaga ang bansa kung binulsa nila ito so naglabas tayo ng pera hindi natin na-promote yung bansa natin no wonder wala ako gaano nakikita at uh, kumagaling talaga sila si vlogger meron tayo 80,000 na mga kwan. Sana, in-invite na nila si vlogger o vlogger kaming bahala sa sagot sa board sa aeroplano mo, sa board and lodging, sa pagkain mo. Sige, promote mo itong Panay Island, ipromote mo itong Bohol, ganon. Pero wala. Sa mga kapwa ko vloggers, wala rin akong nakikita, iniimbita ng Department of Tourism. So dahil uh, binu, uh, ang suspecha ay binubulsa di umano nila yung pera. So uh, sinabi naman daw ng TPB na i-comply nila ito. Pero for now, syempre, kaduda di, Kadu duda Ah uh, uh, napansin rin ng uh, ng Kowa, uh, yung TPB ay nagbigay ng uh, cash incentives amounting to 7.7 million 288,000 sa mga regular employee under the program on awards and incentives for service service excellence or praise program nila. So, uh, sabi ng COA, hindi na hindi na kailangan itong programa na ito kasi ang trabaho nila is to promote the places, the tourism spots in the country, hindi hindi para i ipasayahin yung mga empleyado nila na na may responsibility naman talaga at obligasyon para gawin yung trabaho nila. So, 7.2 million ang ginasta nila dito. Kung 7.2 million ang ginasta sa sa mga incentive sa mga empleyado and then 9.8 million. So this is quad, this is uh all in all mga quad 17 million ang uh, ang winala nila or ni ni or uh, or uh, na uh, itong doubtful expenses ito, doubtful uh use of uh, taxpayers money suspicious use of taxpayers money dito sa 7.2 billion in incentive sabi ng COA however the TPB has not submitted the detailed outstanding excellence excellent performances suggestions inventions and innovation of each recipient so inaaward nila yung galing ng mga ng mga ng mga empleyado nila pero walang Walang pinakita kung anong ginawa, anong mga excellent work ang ginawa, mga programa nila, mga invention na ginawa nila. So sabi ng ng uh, COA, kaduda-duda itong itong expenses na ito. At meron rin sila mga raffle prices na nagbigay ng 510,000 at uh, 46 46 job personnel na hindi rin uh, hindi rin uh, hindi rin approved ng COA. So dito nakikita nyo na may pattern talaga, may problema talaga ang Department of Tourism. Kaya we, we reiterate our call. Dapat hindi lang ito dito si uh, Marga Noglar Nograles ng ng Tourism Board at mag-resign, pati na rin si Secretary Frasco. So uh, please po, please share this vlog so people will know saan napupunta ang pera nila. Uh, ang mga sa saan sinasayang o nilulustay yung taxes nila at uh, dito ito sa Marcos administration ito unti-unti na lumalabas yung mga katiwalian sa Marcos administration tututukan pa natin itong klase mga report nito so please share this to friends and ask them to subscribe to the blogcaster Armandin YouTube channel thank you for watching and see you in my next blog